Meron nung ni Raid sa Porak, Pampanga na yung mansion complex. Alam nyo yon di ba? Yes yung po. Meron mga villas, yung may lake, tapos may villa sa gitna. Yes po. As per record po, lumalabas yata na sa inyo po yon Opo. Ganong kalaki po yon Opo. Uh, I think 3 hectares po. Sa tingin ko po at saka sa assessment ng uh, ibang ahensya po, ay eh, nakakahalaga po ng 2.5 billion pesos huyon. Napakalaking halaga for a 24-year-old. Lumalabas, kumita ka talaga na malaki doon sa operations ng Lucky South 99. Again? To have that investment of 2.5 billion pesos, and it just shows, Mr. Chair, that Takasi uh, is heavily involved in the operations of Lucky South 99. like now to direct my uh, questioning to Ms. Cassandra Ong. Uh, Cassandra, kamusta ka na? Okay lang po. Kamusta naman nang uh, lagay mo dun sa detention center? Pinapakain okay ka naman. Opo. Tatlong beses, isang araw. Opo. nangali ka na? Yes po. Ngayon na, uh, anong tawag siya ng mga kaibigan mo? Uh, anong palayaw mo, nickname mo? Kasi po. Kasi, okay. Kasi, um, ang abogado mo po dito na kasama palagi si Atty. Topacio, hindi po ba? Yes po, pero today po si attorney. Okay. Ang tanong ko lang, um, paano mo nakilala itong si Atty. Topacio? Uh, nakilala, hindi ko po siya totally kakilala. Uh, nag, uh, nakita ko lang po siya sa tag dito, uh, sa social. Sa social media? Yes po. So Mr. Chair, paano mo na-contact si Atty. Topacio? Kasi pagdating mo dito, um, uh, naalala mo, uh, tinurn over ka muna sa NBI, hindi ba? May, may proseso kayo tapos dinala ka na dito kaagad sa congress pagka-umaga, or the next day i think we had a hearing nando na kaagad si Topacio so kailan mo na contact si attorney Topacio nakontak ko po si Atty. nakuha ko yung um, email nila yung Topacio law firm sa uh, Google po sa Google? Yes po. Tapos in-email so, ko po sila. So kailan mo sinert si Atty. Topacio sa Google nung nasa NBI ka o nandito ka na sa detention center? Uh, nung panahon na... Uh, in-email ko siya is around like uh, last month? June? Ay no. June po. Last month? Eh... Kinontrata mo na si Atty. Topacio last month eh, hindi ka pa nahuhuli dun sa... Hindi po kinontrata. Nag-email uh, nag lang po. Nag-email ka Wala lang? Wala pong uh, tawag dito. Walang engagement. So, ibig mo sabihin na uh, gratis amortis itong libre itong uh, uh, pag-aabogado ni Atty. Topacio sa'yo? Hindi po siya libre. Uh, Nag-down payment po ako nung time na nasa MBI po ako. Ah, so nung panahon nung nasa MBI kan mag, sigurado ka kasi na ikaw ang nagbigay ng pera o baka naman may nag-contact kay Attorney Topacio, binigay sa iyo na abogado si Attorney Topacio at sila ang nag-down payment. Hindi po, sigurado po ako, ako po yung nag-contact sa kanya, ako din po nagbayad sa kanya. Ah uh, Mr. Chair, kasi bakit mo naman naisipan na si Atty. Topacio ang kukunin mong uh, um, abogado? Uh, nakita ko siya sa internet, um, magaling, tapos matapang po. Sigurado ka walang nag-recommender sa'yo kay Atty. Topacio na ayun ang kukunin mo? Sigurado po. Okay. Dito tayo kasi. Sabi mo, uh, ikaw ay pinanganak sa San Juan, hindi po ba? Yes po. Doon ka lumaki. Sa San Juan. Sa Binondo po. Ah, uh, hindi, ang San Juan, magkaiba sa Binondo. Pinanganak po ako sa San Juan. Ah, pero doon ka na lumaki sa Binondo. Tama po. Saan ka nag -aaral? Hindi po ako nakapag-aral. Ah, hindi ka nakapag-aral? Ah, uh, Nag-aral po, pero hindi po na nakapagtapos. Hanggang high school, nakatapos ka ba ng high school? Pwedeng hindi ko na po muna sagutin. in uh, a way, um, hindi ka rin nakadating ng college. Okay, wag na, wag mo na sagutin yon. Tinatanong ko lang yon dahil ako ay uh, namamangha dito sa mga reports na ikaw ay magaling pala sa negosyo. So, if somebody is really good in business, she must have a very good uh, educational background, hindi po ba? Um, kasi may mga lumabas sa mga artikulo na ikaw ay magaling sa negosyo. In fact, mayroon kang uh, milk tea shop sa San Juan. Ah, hindi, ano? Hindi po. Ah, hindi ka to, walang katotohanan to. Sa Angeles, Pampanga, meron kang uh, binuksan na uh, isang aesthetic center? Opo. Kailan mo ito binuksan? Hindi ko pumatandaan yung okay. exact year. Okay, anyway, ah, uh, ito ay eh, wala kang kasosyo sa'yo lang to itong aesthetic center sa Pampanga, Angeles, wala kang kasosyo may kasosyo ka rito? Pwede hindi ko po siya sagutin. <laughs> Kasi hindi na mo po siya related. Oh, walang problema yun. Meron Maraming ka salamat pang, uh, po. ibang negosyo. Sabi nga sa artikulo, eh, ikaw bata ka pa lang, nagninegosyo ka na, marami kang negosyo, And then, uh, meron ka rin, uh, isang cafe-restaurant sa resort doon, hindi po ba? Meron po. Ayun ba ay eh, uh, nag-ooperate pa hanggang ngayon? Yes po. Okay, dito tayo sa pagpasok mo ng uh, Lucky South 99. Kailan ka ba nag apply doon sa Lucky South 99? nag apply po regarding saan po? Nagtrabaho ka sa Lucky South 99, hindi ba? Mm. Sa po. Okay. okay. Paano ka napasok doon? Pwede mong ikwento dito sa komitiba, ba? Paano ka napasok sa Lucky South 99? I mean, mananrabaho ka, hindi ba? Eh, hindi naman basta-basta ikaw ba'y ba kinuha ng Lucky South 99 o nag-apply ka doon? Ah, uh, nung una po, uh, sa amin po yung Lucky South 99 nung una po. Sa inyo? Opo, sa akin. Saan? Ah, sa iyo, yung sa Lucky South 99. Noong Because, una po. Iba. Noong una po, yes po. But according to uh, Stephanie, eh, nauna po si Stephanie magtrabaho doon sa Lucky South 99 and then nagpa-interview ka doon uh, sa Lucky South 99 at nag-apply ka. Uh, may I know po kung kailan po ako nag-apply at sino po nag-interview sa akin? Oo. Opo. Sino ba nag-interview sa iyo? Hindi. Uh, pwede ko malaman kung sino po yung tinutukoy yun ni nag-interview sa akin. Um, Hindi mo na rin isasagutin. O oh, dito po tayo sa big boss mo. Hindi mo naman ma dito. Hindi mo na ipapaliwanag dito paano ka napasok sa Lucky South 99 pero as per record uh, nauna sa si Stephanie sumunod ka and then eventually ito ang nangyari po ay nung nakapasok ka na ng Lucky South 99 naging personal translator ka ng big boss din na si Duan Renew hindi po ba? Ninong ko po siya. Ninong? Apo. Paano mo nakilala si Don Juan, Juan Renew? Best friend po siya ng mami ko. Ah, best friend ng mami yes. mo. Kailan po sila nagka-best friend ng mami mo? Paano um, po sila nagkakilala ng best na ni Don Renew at ng mami mo? Pa? Paano sila nagkakilala? Sabi mo, kanina, Mr. Chair, kasi, kaya ka pasok dun sa Lucky South del best friend ng mama mo, si Duan Renyu. Duan Renyu, for the information if everyone, is the big boss of Lucky South 99. Paano naging best friend yung mama mo at saka ano? Gano'n sa na sila katagal magkakilala? Sa China pa lang po, uh, magkakilala na sila kasi sa China po pinanganak ang mom ko. She's a Chinese po. Ah, okay. Yes. So doon nagkakilala ang mama mo sa China. Opo. At Renew. Yes. Then e Isang city lang po sila. So ibig mong sabihin, dahil ninong mo siya, uh, ang mama mo ang nagpapasok sa'yo doon kay Duan Renew? No po. Uh, kinontak po ako ng ninong ko kung pwede po ako tumulong sa kanya kasi hindi po siya marunong mag-Tagalog and mag-English po. Okay. Correct. So yun ang ang unang tanong ko. Balik tayo sa unang tanong na hindi mo siguro na nadinig. Ikaw ay naging personal translator na Duan Renew. Wo pala. Hindi po ba? Pwede din po. Ha? Pwede din po. Ay, hindi, hindi pwede. sagot mo pwede din po. You became the translator, personal translator of the big boss of Lucky South 1919, Mr. Duan Renwu Yes or no? Yes. Oh, hindi naman mahirap sagutin yun doon. Wala namang masama doon sa sagutin that you became a personal translator. Sa pagiging personal translator mo, Mr. Chair, kasi naging palagi kang kasama ni Mr. Duan Renwo. Hindi po ba? Yes po, nung una. So naging constant companion ka ni Duan Ren Wu, hindi po ba? If needed lang naman, not always. Well, according to the testimony of some of the resource person, uh, during the last hearing wala ka pa, sinabi nila naging personal translator ka and because of your job, palagi kang kasama, constant companion. Again po, uh Pagkailangan lang po, tsaka ako kung sumasama. And in fact, itong sunod ko na tanong, um, dahil palagi kang kasama, personal translator, kaya hindi marunong magsalita ng Tagalog yung Cebuano si Renew sa dami ng transaksyon, tutupo ba ikaw ay tumira doon sa bahay o kung saan nakatira si Duan Renew? Yes po, Saan po yun? Saan po yung tinirahan yung bahay na kasama nyo si Duan Renew? Sa, nung una po, sa, kung saan po yung office. Tapos po, nung saan huli. Saan ba yung office na yun? Ah, uh, I think around sa Friendship Highway lang, pero hindi ko sure yung sa address. pa rin. Yes po. Okay, so ilang taon po kayong nakatira doon ni Duan Renew? wo pala. I think since then, nung since pumunta na ako doon, doon na po ako nakatira. But sometimes, umuwi din naman po ako sa Binondo. So 2019 ka, nagsimula magtrabaho kay Duan Renwu, hindi po ba? Pwede. Yes po. Okay. So 2019, magkasama na kayo, doon katumira. tumira. Sino po ba ang kasama ninyo sa tirahan ni Duan Renwu? Uh, kami lang. Kayo lang? Mm. Dalawa? Sa bahay po. Uh, but sa bahay nga? Mer meron po kaming staff po. Okay. So, totoo po talaga na dahil ka nakatira ka na doon, totoo talaga pala yung testimonya ng uh, yung dating resource person po dito na palagi kayong magkasama. Isang bahay po pero hindi po lagi magkasama. Eh, hindi na. Paano, paano naman nangyari uh, yun? Eh, magkasama kayo sa isang bahay. Tapos sabi mo, hindi kayo palaging kasama. E mo, nandun na yung duwan rin nyo. Yes Pagpato, po. Pag natulog kayo, nandun na rin yung duwan rin So halos araw-araw-araw. Kasi sabi mo, as per your statement, doon ka nakatira. So araw-araw kayo nagkikita ni duwan rin hindi po ba? Uh, hindi araw-araw nagkikita. Isang bahay po kami. Pero may sariling lakad po siya. May sali uh, sariling lakad din po ako. So sometimes um, hindi po kami nagkikita sa isang bahay. Kahit magkasama po kami sa isang bahay. May tanong po ako, uh, Mr. Chen. Sana ay 'wag po kayong magagalit, ano? Yes po. Sana 'wag mong masama in ito, ano? Yes po. Pero hindi natin maalis sa pag-iisip ng mga tao, mm. you're living in one roof, mm -hmm. you are a woman, you mm -hmm. are a man. Mm -hmm. ang tanong ko po, ah uh, wala ba kayong relasyon ni Mr. Duan Renu? Wala po. Kasi alam mo, na yung mga kasama mo sa trabaho dito, uh, na nakausap namin, nauna po si Stephanie sa inyo, mas karinas, magtrabaho, hindi po ba? Pero pagdating ho ninyo, you became very close to Duan Renwu. And eventually, si Stephanie mas eh medyo naalis, hindi po ba? Pagpasok nyo, after a few months, nawala na si Stephanie. Hindi po totoo yan. Alam niya po sa sarili niyan. Well, anyway, that's a word of yours against hers, no? But anyway, yun ang tinestify niya dito. Ngayon, pagkawala ni Stephanie, oh uh, yeah, Mascarinas, you started to become powerful dun sa Lucky South 99. Naging confidante ka ni Mr. Duan Renew to the point na ginawa kang incorporator, to the point na ginawa kang yung mga cheque nilagay na sa mga pangalan mo, eh to the point na ikaw na po ang nagdidesisyon ng mga lahat ng galaw lahat ng mga gawain doon sa Lucky South 99, hindi po ba? Correction lang po. Nag-invest din po ako doon. Naglabas po ako ng money for that po. Pagkano naman po ang in-invest ninyo doon? Pwedeng At, hindi ko po sabihin. Medyo pre, it's private po eh. Eh pagpalagay po natin, uh, ballpark figure lang, nasa 1 million, nasa 100 million, mm, nasa 500 million. hindi ko po million. sabihin. So ilang porsyento po kayo doon? Saan po? Which company po? Yung Lucky South 99. Yung Lucky South 99 nung una, maliit lang po. Pero po, again, uh, hindi po siya, hindi po ako naging incorporator po ng Lucky South. So anyway, dun sa investment mo. Yes po. Pa, paano ho ang, uh, kasi investment yan. Yes. A person invest in a business, ang objective ay para kumita. So I'm sure na almost 5 to 6 years doon ka sa Lucky South 99. Sabi mo nag-invest ka. Um so gaano ang dividend ninyo or yung income mo nung doon sa investment mo? Uh, ilang beses ka binibigyan sa isang taon? Pwedeng hindi ko muna i-disclose po 'yan. Uh, well but we have to Pascension assume. Na po. We have to assume that uh you were earning uh, a substantial amount uh, because yung operations sa Lucky South 99 ay napakalaki. No? Uh, in fact, the assets, everything, ay malaki po. Dito po tayo sa ano? Meron nung ni-raid sa porak Pampanga na yung mansion complex. Alam nyo yon di ba? Yes yung po. Meron mga villas, yung may lake, tapos may villa sa gitna. Yes po. As per record po, lumalabas yata na sa inyo po yon. Opo. Lahat ng investment namin, lahat ng kinita po namin nasa Pilipinas po. Hindi, tinatanong ko lang. Sige, wala na. Tinatanong ko lang, sa iyo yun, gano'ng kalaki po yun? Opo. Uh, I think, 3 hectares po. 2 to 3 hectares. Sa tingin mo, magkano na ang uh, halaga nun? Hindi ko po sigurado. Sa tingin ko po at saka sa assessment ng uh, ibang ahensya po, ay eh, nagkakahalaga po ng 2.5 billion pesos po yun. 2.5 billion pesos. Napakalaking halaga for a 24-year-old. So, yun po, ang uh, isang mga katadmungan po dito sa komitiba na lumalabas, you have ika nga kumita ka talaga na malaki doon sa operations ng Lucky South 99. Again? To have that investment of 2.5 billion pesos, ay eh, malaki ho ang kinita nyo sa Lucky South 99. And it just shows, Mr. Chair, that Takasi uh, is heavily involved in the operations of uh, Lucky South 99. The fact that, The fact that her name appears in the several documents, the fact that he, she has amassed uh, several uh, billions of pesos of uh, properties just shows that she is really part-owner of Lucky South 99. Hindi po ba? Wala po akong kinalaman sa operational ng Lucky South 99. Again, nagpapaupa lamang po kami at wala na po. Maliban sa paupa, wala po akong kinalaman sa Lucky South 99 or any POGO or operational ng POGO po. Okay, doon po tayo kasi, Mr. Chair, nagpapaupa lang kayo sa Lucky South 99. Opo. Makano bang upa ng Lucky South 99? 500 per square meter. Ilang square meters yon? 3 hectares. Uh, sa bahay po yun. Yung bahay is 3 hectares, around 2 to 3 hectares po. Ano ba, klaruhin natin, ano ba ang pinaparentalan mo? Yung sa Porak Pampanga o yung sa uh, Porak Mansion Pampanga Complex? Porak po. Yung sa Mansion Complex? Hindi po. Iba po yung mansion, iba po yung office po. Okay, yung sa office, ilang hectares yun? Ilang square meters? Yung sa office, I think, oh, uh, nasa 7 hectares. 7 hectares? Pwede ka po i-double check. That's the land area. Kung 7 hectares, 7 Pero yung mismong ano po, uh, i-check ko po para sigurado. Ano yung 500 per square meter? Every month ba yun o uh, yearly? Per month. Per month. Aba, e, sa 7 hectares, 70,000 square meters, times 500, that's 35 million. Uh, ido double check ko po kung gaano kalaki po yung building mismo. Huh? Hindi, yun ang sinabi mo. So your Opo, oh, yung lot yung lot po is 7 hectares I po. Think, Kayo pa think, ba may-ari noon nung uh, 7 hectares na yon? <laughs> hindi po. Sa Cruz family, family po. Eh paano ikaw bakit uh, ikaw ang nagpaparenta noon? Eh, sa Cruz family pala yon. Uh, meron po kaming kontrata na may nangyari lang po pero as of now hindi pa po siya sa amen. So anong kontrata nisasang sa doon sa kontrata ninyo? Ah, uh, contract to sell po. Kaso nagkaroon lang ng konting problema. Ayun po yung hinahawakan contract ni Contract to sell. Yes po, ayun po yung hinahawakan ni So, ilang taon ka nagpaparentan ng lupa na 7 na hectares? Ilang taon? Bali nag-start po siya sa maliit na Bali, may phase 1, phase 2, phase 3 po siya. After kumita ng phase 1 phase po, tsaka lang binild yung phase 2. Tapos after kumita ng phase 2, tsaka lang nag-build yung phase 3 po. Okay. Opo. Yung lupa... Lahat po yan machi Yung po. lupa kay Cruz Family, pero yung kontrata ng lease, yung lease contract, sa'yo, it's between you and Lucky South 99. Ganun yes. po ba? Mm. Ngayon, binabayaran ka ng Lucky South 99 na uh, nang rental binibigyan mo ba yung Cruz family Ah, uh, nag-i-installment po kami. Ang usapan po namin with their father uh, si Roberto Roberto Cruz eh, installment po ang lupa. Pero hanggang ngayon hindi pa niyo nababayaran. Ah, uh, nagkaroon lang ng konting problema. Ayun po yung kasong hinahawakan ni Attorney Harry Roque po. Alam mo, kasi Apa. sa tingin ko lang at saka sa isipan ng mga tao dito, hindi po kami naniniwala na hindi ka involved dun sa Lucky South 99. Kasi kung nagpaparenta lang po kayo ng lupa, hindi ka kikita ng bilyon dun. Tatanda ka na lang tatanda, hindi ka kikita ng bilyon. But the fact that you're able to buy to purchase a land worth 2.5 billion pesos. Hindi lang rental po ang kinikita ninyo doon. You are part owner and probably uh, meron ka talagang dibidendo doon. Yung lupa pa ba sa mansion na complex ay eh, nasa pangalan mo? Nasa pangalan po ng corporation po. Na pag-aari mo? Opo. Mr. Chair, I have no further questions but uh, upon interpellation, I sincerely believe that uh, uh, Cassie Ong is withholding information regarding the operations of Lucky South 99 and I certainly believe that uh, Ms. Cassandra Ong is uh, heavily involved or a partner of Lucky South 99. Thank you, Mr. Mr. Chair.